kami. Bakit? Nagla-live na rin eh. Nagla-live na rin siya. Live ka ba? Hindi, nabibidyo. Pang YouTube. YouTuber. Wait na naman naming dalawa. Oo naman. Oo, nasa beach tayo na. Australia. Asan si Mon? Yun, oh. Oo nga, kasi kahirap umakyat. Hindi makahinga. One-fourth pa nga lang, oh. Hinihingal na. Tingnan mo tong dalawa. Sexy, oh. Wow. Sexy, oh. Huwag magsalita ng gano'n. Lengke yan. Ay nako. Itong ayaw ko yung hagdan. Tapos sabihin, Hindi ko na naman wala ka tumatawa. Ito kinahapon ako. Hindi na ako magsaka. Amo ning hiking. Mamaya magkamamadalian yung mga susunod. Mabilisan na yun yung mamaya. Ayan, last na. Ala, grabe. bilis na itibok ng puso ko. Practice ka daw to Stairway to Heaven. Ay, Grabe bilis na. itong mga to. Bilis ang tibok ng puso ko. Parang ganun yung tibok ng unang nagkita tayo. Nax! Lababo. May tugudog-tugudog pa. Last na yan. Bukas masakit. Wala naman kabahon bukas. Special. Palit sa Monday. Nakaalala ako kay Kapitan. Naalala niyo sa Pitana. Bakit? Narinig. Kunin mo ang tungkod. Ang tungkod? Don't deny, don't Wala. Aging. Aging. Buti haliling. Balik na daw siya. Kap, halika na, Kap. Wala, talo ka ng mga baby dito. Hirap pag dito bahay mo sa taas na. Sexy ganitong mga ano. Ah, Sabi yung water bed ng mga yan, ah. ganun. Sa Saikong meron din po. Pag hindi ka naging sexy dito at ay ewan. Yung kila ano, yung dun sa tinira namin na amo. So, taxi talaga pagpasok dun. Liliko ba dito? Eh, pwede naman dito eh. Eh, bakit ano ka pa doon? Diretso daw ate. Ate, gali ka na dito eh. Pagahin mo nga ako ate. Saan ba talaga? Eh, ayun, umikot lang sila eh. Oh, eh, di dito na tayo. Ay, yes. Oo nga. Hello, Kap.
Hala. Kaya pa? Kaya pa? Muna lang yun. Doon lang man mahirap sa hagdan. Wow. Nagre-record na. Go. na. Andun na.
Ando na si Muna. Ando na? Oo. Ano binalikan niya? Bungko, Joy! Pinapapungko, nagpusing. Gandaan ha? Walang babaan ko. Kaya ba itong babae? Struggle is real. Anak, doon pa sa baba. Dito lang po nila. Eh, bakit doon pa sila? Hoy, hindi na. Dito lang tayo. Yan lang oh. Yan. Dito na, oh. Dito lang. Dito lang. Yan, nabala sila. Sila tuloy na. Si Pastor, sige. Hala, Nay, go! Ba't nagubad? Kaya pang girl eh. Mas safe. Kasi medyo madulas tong sapatos ko. Ah. Ay, ang ganda dito. Grabe ah. Kaya. Parang ito yung inakyat namin yun, pero mas maganda doon kasi ano siya. Hindi madalas. Organized yung ano, yung bato. Picture ni. Nah. Yay! Nakarating sa bundok. Look. Kaya nga. Life and abroad.